follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Sino ba ako? Ano ako? Ano itong mga boses na naririnig ko? Ako at ikaw ay iisa. Ako ay bahagi ng iyong kaluluwa at buong pagkatao. Palagi ako nasa likod mo. Ang aninong gumagabay at sumusunod sa iyo. Hindi totoo yan. Gawa-gawa ka lang ng isip ko. Hindi ako totoong pinalayas ng mga magulang ko, di ba? Hindi rin totoong ikinakaya nila ako sa mga tao at itinago sa loob ng bahay ng maraming taon. Gawa-gawa ko lang ang lahat ng ito. Nasisiraan lang ako ng ulo. Hindi ito totoo. Kahit anong pilit mong iwaksin, hindi mo may tatangking nararamdaman mo ako sa tabi mo. Huwag mong ipikit ang iyong mga mata sa katotohanan. Itinago ka ng iyong mga magulang at ngayon ay pinalayas ka nila. Dahil pati sila ay nararamdaman ang presensya ko. Yun ang tunay na dahilan kung bakit na andito ka ngayon sa kagubatan. Hindi! Mahal ako ng mga magulang ko. Hindi yan totoo! Hindi ka totoo! Hindi! Isang mapagpalang araw po. Ako po si Lyra, 46 years old na ngayon. Ang kwentong ibabahagi ko ay naganap noong taong 1999. Maraming taon na ang lumipas at marami na ring nangyari sa aking buhay. Pero ang mga kaganapan noong panahong yun ay tumatak sa aking isipan. Isang alaala na hindi ko malilimutan. Marami na akong napagsabihan ng aking kwento ngunit marami rin ang hindi naniwala. Sabi nila, gawa-gawa ko lang daw ang lahat. Isang kwentong barbero na walang basihan sa realidad. May ilan ding nagsasabing nagkaroon ako ng hallucination noong panahong yon at ang lahat ng aking nakita at naranasan ay likha lamang daw ng aking isip. Ngunit may isang taong maaaring magpatotoo sa lahat ng ito, ang aking asawa, si Emil. Sa kwentong ito patutunayan kong ang aming naranasan ay hindi katang-isip. Ang aswang ay totoo. Bata pa lamang ako, alam kong may kakaiba sa akin. Madalas akong makarinig ng malalalim at misteryosong boses. Nakakakita ng mga aninong sumusunod sa akin at palagi kong nararamdaman na may mga matang nakatitig sa akin mula sa kung saan. Hindi ito lingid sa kaalaman ng aking mga magulang kaya itinago nila ako sa loob ng bahay at hindi pinalalabas. Ngunit isang araw, isang bisita ang nakadiskubre ng aking lihim. Ang taong ito ang inaasahan ng aking mga magulang na makapagliligtas sa amin sa kahirapan. Kaya ganoon na lamang ang kanilang galit at pagkamuhi ng matuklasan ng tungkol sa akin. Pinalayas nila ako. Wala akong mapuntahan. Paggala-gala ko sa lansangan hanggang sa matagpuan ako ni Mang Andoy, isang albularyo sa aming baryo. Alam niyang may sikreto ako pero sa halip na katakutan o itaboy ako, tinulungan niya ako. Binigyan niya ako ng matutuluyan at sinuportahan ang aking pangangailangan. Sa tulong ni Mang Andoy, natuto akong magsumikap para mabuhay. Umi-extra ako bilang tagalaba at tagaburda ng tela upang kumita ng kaunting pera. Ngunit kahit anong gawin ko, hindi ko may tatanggi na may mga nakakahalata pa rin sa aking kakaibang presensya. Dahil dito madalas akong nagiging sentro ng chismis at usap-usapan sa aming baryo. At dito nagsimula ang isang kwentong hindi lamang pangkaraniwan. Isang kwentong puno ng hiwaga, takot at katotohanan na hindi matatakasan. Huwag mo na silang pansinin, Lyra. Wala kasing magawa ang mga taong yan, kaya ginagawa nilang libangan ang manghimasok sa buhay ng iba. Sanay na po ako, Mang Andoy. Hindi na rin bago sa akin ang matawag na mangkukulam. May laang engkanto o kaya naman aswang. Nung una akala ko,
Shortcut ang isip ko lang lahat ng nangyayari sa akin eh. Pero simula nang makihalubilo ako sa maraming tao, doon ko napatunayan na may kakaiba talaga sa akin. Ganyan talaga, Lira. Ang mga tao ay may kanya-kanyang pananaw at paniniwala. Nagkataon lang na naiiba ang sayo. Ang mahalaga, wala kang ginagawang masama at hindi ka nananakit ng kapwa. Balang araw, matatanggap ka rin nila. Hindi lang sila sanay sa presensya mo kaya naninibago pa sila. Sana nga po. Parang nakakasawa na rin mabuhay ng kinatatakutan o pinagtatabuyan. Hindi naman lahat ng tao ay ganyan, Lira. May mabubuti pa rin tulad ko. Gumiti ka na. Hindi bagay sa iyo ang nakasimangot. Natatalukbungan niya ng kagandahan mo. Sige ka. Maraming salamat po, Mang Andoy, sa pagpapalakas ng loob ko. Para ko na rin po kayong totoong lolo. At ano pa nga ba? Ako rin naman ang lolo ng halos lahat ng kabataan dito sa baryo natin. Ay, siya nga pala. Ano bibilin mo? Soft drink po tsaka sigarilyo, sangkaha. Eh ba, parang noong isang araw ka pa bumibili niya na. Huwag mo sabihin may binatang nililigawan ka. Hindi ka naman naninigarilyo, di ba? Ay, sino ba yan? Bakit hindi mo ipinakikilala sa akin? May dinadalhan lang po akong binata doon sa sakahan ni Mang Ramir. Ewan ko po pero sobrang komportable ako sa kanya. Sa buong buhay ko, siya lang nakakilala kong lalaki na hindi malamig ang pakikitungo sa akin. Abay, parang kilala ko ang tinutukoy mo ha. Marahil si Emilian, pamangkin ni Ramir, na inampo na rin ang pamilya nila. Sikat ang binatang niya dito sa baryo kasi nakapag-aral sa Maynila. Matalino, masipag, at kilalapitin ang swerte. Maraming dalaga rito ang nahuhumaling sa kanya. Aba, sulitin mo na ang pagkakataon na makasama siya dahil tuwing bakasyon lang yan umuwi. Hindi lang pala siya gwapo at matipuno. Matalino rin pala. Abay, oo naman. Pero mag-ingat ka rin. Ang tiyuhin niyang si Ramir ay dating nakulong dahil sa droga. Tulak at gumagamit. Sabi nila, nagbagong buhay na raw. Pero aywan ko lang. Mas mabuti nang nag-iingat, hindi ba? Sa bagay nga po. O siya, sandali lang at kukunin ko na binibili mo. Pagtalikod ni Mang Andoy upang kunin ang soft drink, siya namang pagdating ng isang babae na may kargang bata na sa tansya ko'y nasa 7 taong gulang. Halata sa mukha ng babae ang balisa at ang bata naman ay mukhang matamlay at may dinaramdam. Nang mapansin niya ako, agad siyang tumingin ng nanlilisik ang mga mata at sinadyang lumayo. Parang takot siyang madikitan ko kahit kaunti lang. Hindi na siya nakapaghintay at agad na tinawag sa Mang Andoy. Ilang saglit lang lumabas ang matanda dala ang aking mga pinamili, saka siya nagtatakang tumingin sa babae. Aba, bumalik ka na naman. Palaging may sakit ang anak mo ha. Oo po nga eh. Hindi ko kasi gumagaling tong si Nilo. Kahapon nga po, dinala na namin sa bayan para maipa-check up. Kaso hindi makita ng doktor kung anong sakit niya. Naubos na nga po ang pera namin sa pagpapagamot, Mang Andoy. Kaya dinala ko ulit sa inyo. Alam niyo kapag kayo ang nanggagamot kahit papaano bumubuti ang pakiramdam niya. Ay siya, ilapit mo ang bata at pupulsuhan ko. Ay Lira, ito na ang pinamili mo. Mamayang hapon ka na lang bumalik dito. Gagamutin ko muna itong pasyente ko. Opo, Mang Andoy. Sige po. Sige, mag-iingat ka ha. Opo. Pagkaalis ko, narinig ko ang mahinang usapan ni Aling Magda at Mang Andoy. Mang Andoy, kilala niyo ba ang babaeng yun? Nakita ko siya sa kagubatan noong naghahanap ako ng halamang gamot. Wala siyang malay at puno ng galos ang katawan. Pinalayas daw siya ng mga magulang niya. Kaya naawa ko at dinala ko rito sa atin. Ay, no ba kayo naghihinala sa kanya? Simula nang dumating siya rito, ang dami ng kamalasang nangyari. Nawala ng mga alagang kambing si Mang Jose.
Bigla na lang nawala ang 5 taong gulang na anak ni Kaisyong. At gayon ito namang anak ko hindi mawala-wala ang lagnat. Hindi kaya may kinalaman siya rito. Ay lagi siyang nadaan sa harapan ng bahay namin. Hindi pa ako gaanong nakakalayo kaya dinig na dinig ko ang usapan nila. Mariin akong napapikit. Muling sumakit ang dibdib ko. Isang hapding palaging bumabalik tuwing tinatawag akong malas ng mga tao. Hindi ko na lang pinansin ang narinig at nagpatuloy sa paglalakad. Ang susunod kong pupuntahan, ang sakahan ni Mang Ramir para dalawin si Emil. Napangiti ako nang makita siyang mag-isa, nagpapahinga. Kaagad ko siyang nilapitan, saglit na kinalimutan ang bigat ng aking dinadala. Wala ka yatang kasama. Nasaan sina Pidoy o Jose yung mga kabarkada mo? Nandun sa likod, nagsusugal. Ayaw mo bang sumama? Di naman masama ang paminsan-minsang pagsusugal. Libangan din yun. Nakakasama lang ang sugal kapag nasusobrahan at doon na lang umiikot ang buhay mo. Sa bagay, may punto ka. Ikaw, anong ginagawa mo rito? Dinalan nga pala kita ng soft drink tsaka sigarilyo. Aba, nung isang araw ka rin nagdala nito Napapadalas ka yata sa pagbibigay ng ganito. Mabuti nga, hindi ka na masyadong nahihiya ngayon. Dati noong unang beses pa lang, halos hindi mo maalis ang ulo mo sa pagkakatungo. Iaabot mo lang sa akin tapos bigla kang tatakbo. Kasi hindi ka naman kagaya ng ibang tao dito. Marunong ka makisama at ipinaramdam mo sa akin na hindi ako iba. Lira, saglit lang ha. Parating na si Tito. Umalis ka na. Ha? Emil, hindi pa nga tayo nagtatagal magkausap Kailan ulit kita pwede makita? Lagi naman ako nandito, Lira. Pero, pwede ba? Huwag kang pupunta kapag nandito sila. Alam mo naman ang isip ng mga yun. Alam mo kung paano kanila tingnan. Ayoko makita kang pinagsasabihan ng kung ano-ano. Kaya hanggat maaari, huwag kang magpapakita sa kanila. Wala akong nagawa kundi sumunod sa sinabi ni Emil. Dumiretso ako sa bahay at tumingin sa salamin habang sinusuklay ang mahaba kong buhok. Sa totoo lang, maganda naman ako. Walang kakaiba sa aking itsura. Normal ako, walang bakas ng anumang bagay na pangit o kasumpa-sumpa. Maliban na lang sa naiiba kong presensya at sa aninong palaging nakasunod sa akin. Ito ang dahilan kung bakit ipinagkait sa akin ng mundo ang pagmamahal ng ibang tao. Maganda naman sana ako. Pero ba't parang isinumpa ko? Ano bang nagawa ko para parusahan ng Diyos at maging ganito? Ikaw may kasalanan, anino ka? Kung hindi dahil sa'yo, di magkakaganitong buhay ko. Ano ka ba talaga Demonyo, engkanto o aswang? Kung hindi ka likhang isip ko lang, ba't ka nagtatago? Ba't ayaw mo magpakita? Ano? Hindi ka lalabas? Hinahamon kita, magpakita ka. Humarap ka sa akin, visit ka. Nasaan ka ba kasi? Sino ka? Bakit ayaw mo humarap sa akin? Totoo ka ba? O nililin lang mo lang ako at mga tao sa paligid ko? Nung isang araw, halos sumpain mo ako para lubayang kita. Tapos ngayon, hinahanap mo ako? Sagutin mo ang tanong ko. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, bakit ako? Ba't ako pang pinili mo samahan? Ba't ako pang ginawa mo miserable? Simple lang ang sagot dyan. Dahil ikaw ay pinagpala. Pinagpala? Kalokohan! Tigilan mo nga ako sa pagsasabi ng ganyan. Paano mo nasabi pinagpalang kagaya kung walang nagmamahal at kinatatakutan ng lahat? Dahil naiiba ka sa lahat at hindi nila yun maiintindihan. Ako lang ang tanging makakasagot ng mga tanong mo. Kung alam mo mga kasagutan, bakit hindi mo sabihin ngayon? Pagod na ako. Sagutin mo na ang mga tanong ko! Pagkasabi ko noon, biglang natahimik ang paligid.
Kahit anong pilit ko, hindi na siya sumagot pa. Lumipas ang ilang araw at lalong tumindi ang pagdududa ng mga tao sa akin. Nagising na lang ang buong baryo sa isang kakilakilabot na insidente. 3 kambing at isang aso ang natagpuang wala ng balat. Parang nilapa ang mga ito pero hindi naman kinain ang laman. Isa lang ang itinuturong salarin ng mga tao. Ako. Alam kong hindi naligtas para sa akin ang manatili sa baryo kaya naisipan kong umalis. Ngunit habang naglalakad ako sa daan, biglang sumulpot si Emil. Saan ka pupunta, Lira? Emil, di na ako ligtas dito. Ang nangyari sa mga kambing at aso, ako ang pinagpibintangan. Anumang oras pwede nila akong pag-initan, ipadakip, o ipahuli sa mga antingero para iparitual. Natatakot ako, Emil. Kailangan kong protektahan ang sarili ko. Lira, kalma. Kumalma ka. Huwag kang magpapadala sa takot. Ikaw ba talaga may kagagawa ng mga bagay na yon? Hindi, di ba? Kung ganon, bakit ka matatakot? Wala kang dahilan para magtago. Nagtutulungan na ang kapitan at konsehal para mag-imbestiga sa mga nangyayari. Huwag mong pangunahan ang lahat. Maghintay ka, okay? Siguro nga, Emil. Salamat sa pagpapalakas ng loob ko. Ang mabuti pa, bumalik ka na sa bahay o pumunta sa tindahan ni Mang Andoy. Hindi ba doon ka palagi nakatambay? Mabait sa'yo ang matanda. Sa halip na magtago, kumapit ka sa mga taong hindi nanghihinala ng masama sa'yo. Tama ka, Emil. Si Mang Andoy lang hindi ako hinuhusgahan. Hindi kagaya nila. Ayan siya! Siya ang babaeng nakita ko kagabi. Bigla siyang nag-iba ng anyo at nilapa ang alagang aso ni Katilda. Aswang ang babaeng yan. Dapat siyang ipadakip sa mga antingero at patayin. O Emil, anong ginagawa mo kasama ang babae niyan? Si Madam Rosing mismo ang nagpapatotoo na may kakaiba sa kanya. Bakit ka pa sumama sa kanya? Tiyo, walang pruweba ang sinasabi ni Madam Rosing. Hindi kayo dapat basta-basta nanghihinala sa ibang tao. Aba, tingnan mo nga yung bunganga ng pamangkin mo, Ramir. Hindi ba ako ang isa sa mga nagbigay ng pondo para makapag-aral siya sa Maynila? Ako pa ngayon ang lumalabas na sinungaling. Layuan mo ako, Emil. Nakakapandilim ka ng paningin. Ramir, pagsabihan mo yung pamangkin mo. Emil, huwag kang ganyan magsalita. Hindi sinungaling si Madam Rosing. Tandaan mo, malaki ang utang na loob ng pamilya natin sa kanya. Kaya mag-ingat ka sa mga sinasabi mo. Tiyo, totoo naman kasi. Hindi tayo... Manahimik ka! Wala nang nagawa si Emil nang hilahin siya ng kanyang tiyuhin. Samantala lumapit sa akin si Madam Rosing at pinagmasdan ako mula ulo hanggang paa. Matalim ang kanyang tingin, parang binabasa ang buo kong pagkatao. Madam Rosing, ano pong ginagawa niyo? Hindi ba kayo natatakot sa babae niya? Kayo lang ang naglakas loob na lumapit sa kanyang ganyan. Ang babaeng ito ay may sumpa. Tama, isa siyang aswang. Tama ang hinala ko sa kanya. Anong gagawin natin sa kanya, Madam? Hulihin siya. Dalhin ninyo siya sa mahusay na antingero na may alam na pangontra sa aswang. Hanggat nandito ang babaeng yan, maghahasik siya ng lagim. Akmang hahawakan na ako ng 2 lalaking kasama ni na Madam Rosing nang biglang may narinig akong yapak papalapit. Paglingon ko, nakita ko si Mang Andoy. Mabilis siyang lumapit, pinigilan ng 2 lalaki at saka nanlisik ang mga matang tumingin kay Madam Rosing. Anong balak ninyo sa kanya, Rosing? Mangandoy, yung babaeng sinagip mo, kung saan saang masukal na lugar, ay siya ang may kagagawan sa pagkamatay ng mga hayop kaninang umaga. Hindi siya tao. Isa siyang aswang. Hindi mo dapat siya pinagkatiwalaan, Mang Andoy. Baka mamaya, pati ikaw at ang ibang taga-baryo, saktan niya rin. Ipahuli mo na siya sa amin, Mang Andoy. Kami nang bahala sa kanya. Para ito sa kaligtasan nating lahat. Hindi! Ako ang nagdala sa kanya rito. Ako rin ang mananagot sa kanya. Huwag ninyo siyang hulihin. Ako na bahala sa kanya.
Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat para hindi siya maging perwisyo sa lugar na ito. May tiwala ako sa iyo, Mang Andoy. Pero kung dumating ang araw na hindi mo na siya kayang kontrolin, dalhin mo lang siya sa akin. Ako nang bahala sa kanya. Sumasang-ayon lang si Mang Andoy sa lahat ng sinasabi ni Madam Rusing, pero alam kong ginagawa niya yun upang hindi na lumala ang gulo. Sinabihan niya akong manatili muna sa loob ng bahay at iwasan ang pakikisalamuha sa mga tao. Lumipas ang ilang araw, napansin kong nagsialisa ng ilang pamilya sa paligid ng aking tirahan. Takot na takot sila at isa lang ang laman ng kanilang mga bulong-bulungan. Kumpirmadong aswang ang dalagang sinagip ni Mang Andoy. Alam kong isa lang ang nagpakalat ng chismis na ito, si Madam Rusing. Dahil sa'yo, nagkaganyan ang buhay ko. Itinakwil na nga ako ng sarili kong mga magulang dahil sa kakaibang presensya mo. Kayong pati mga tao sa baryong to, itatakwil din ako. Walang hiya ka talaga. Kung sino ka mang anino ka, umalis ka na. Lumayas ka. Alam ko nandiyan ka na at hindi ka nawawala. Hindi ikaw ang aswang, Lira. Alam mo yan sa sarili mo. Oo, hindi nga akong aswang. Pero paano ko ipaliliwanag yun sa kanila? Wala akong paraan para patunayan ang sarili ko. Hindi mo kailangan patunayan sa kanila. Dahil isa sa kanila ang tunay na aswang. Ramdam ko ang kanyang presensya. Anong ibig mong sabihin? Sino? Sinong aswang? Hindi ko pa matukoy kung sino. Pero isa lang ang sigurado ako. May nagpapalat kayo sa kanila. Ang sinabing yon ng anino'y tumatak sa aking isipan. Hindi ako nakatulog ng gabing yon. Nakatitig ako sa kisame, malalim na nag-iisip, hanggang sa bigla kong nagulat nang marinig ko ang malakas na pagkalampag sa bubong. Dahil sa gulat, napabangon ako at napabalikwas. Nagpatuloy ang pagkaluskos, malakas, agresibo, parang pilit na binubuksan ang bubong. Agad akong napahawak sa dibdib, ramdam ang walang tigil na pagkabog ng aking puso. Kahit nangangatog ang tuhod ko, pinilit kong tumayo at naghagilap ng sandata. Nahawakan ko ang malaking itak na iniwan sa akin ni Mang Andoy. Handa akong lapitan ang bubong nang bigla itong bumuka at lumitaw ang isang itim na binti na malahalimaw na parang sa isang dambuhalang aso. Tulong! Tulong! May aswang! Para akong natuklaw ng ahas sa kinatatayuan. Alam ko ang mga pangontra sa aswang pero hindi ko magawang kumilos o kunin ang alinman sa mga yun. Palaki ng palaki ang butas sa bubong at pilit na ipinapasok ng nilalang ang kanyang katawan. Napapikit ako sa takot hanggang sa biglang dumaan ang isang anino sa aking tabi. Nang imulat ko ang aking mga mata, wala na ang nakalawit sa bubong. Bakit hindi ka kumilos? Hindi mo kayang protektahan ang sarili mo. Natakot na ako. Ngayon ako nakakita ng ganong klaseng nilalang. Yung bang aswang? Oo, ang nakita mo ay isang uri ng aswang. Sa presensyang nararamdaman ko sa kanya, tila may nabiktima na siya ngayong gabi. Hindi nagkamali ang anino sa kanyang hinala. Kinabukasan nabalitaan ko na lamang ang tungkol sa pagkawala ng isang sanggol na kakapanganak pa lang. Lalong naguluhan ang isip ko. Sa kabila ng takot na pagpasyahan kong pumunta sa tindahan ni Mang Andoy gaya ng nakasanayan ko. Upang hindi makilala, nagtakip ako ng tela sa mukha bago lumabas. Magkape ka muna, Iha. Salamat po, Mang Andoy. Hindi ba sinabi ko sa iyo, huwag ka na munang lalabas ng bahay? Mga naging pasyente ko ang mga kapitbahay mo. Pinakiusapan ko sila na huwag kang lalapitan. Hindi dahil aswang ka, kundi dahil para na rin kitang apo. At alam kong gusto mo ng kapayapaan. Malaki na ang utang na loob nila sa akin, kaya napasunod ko sila. Sinabihan ko rin sila na huwag ipagsabi sa iba pang taga-baryo kung saan ka nakatira. Pero Mang Andoy, nagsipag-alisan po sila kagabi. Yung mga nakatira malapit sa akin. Baka natatakot sila dahil sa sinasabi ng ibang taga-baryo. Naniniwala silang isa kang aswang.
Alam mo bang dahil kay Madam Roseng, nalaso na ang isip ng mga tao rito. Malakas ang impluensya ng ginang na yon. Kahit anong sabihin niya, agad pinaniniwalaan. Siya kasi ang pinakamayaman sa baryong ito. May sinabi po ang aninong sumusunod sa akin. Isa raw po sa kanilang tunay na aswang. Isa sa kanila ang aswang. Ganun na nga po. Iya, kilala ko ang mga taga rito. Halos lahat, itinuring ko ng parang kamag-anak. Ayoko maghinala sa kahit sino rito. Pero, paano po kung totoo ang sinasabi ng anino? Iya, alam mo kung gaano kasakit ang mapagbintangan at mapagdudahan ng mga tao sa paligid mo. Kaya huwag ka rin basta maghinala. Tumango na lang ako sa sinabi ni Mang Andoy bilang paggalang na rin sa kanya. Maya-maya nakita namin ang grupo ng mga tao na papalapit sa tindahan. Agad akong naalerto. Mabilis kong itinagip ang tela sa aking mukha at nagtugma naman ang isip namin ni Mang Andoy. Agad niya akong pinapasok sa loob ng kanyang tindahan. Iya, dito ko nilalagay ang stock ng mga paninda ko. Dito ka muna magtago. Walang ibang pumapasok dito. Kaya tiyak akong ligtas ka. Huwag kang magpapakita sa kanila. Mang Andoy, ano po kayang pakay nila? Hindi ko alam, Iha. Baka mga pasyente lang na magpapagamot. Huwag mo na yung masyadong alalahanin. Ang intindihin mo ay maitago ang sarili mo sa kanila. Maliwanag ba? Opo, Mang Andoy. Ilang sandali pa nagsidatingan na ang mga tao. Pinapasok sila ni Mang Andoy sa sala, ang bahaging nasa likod ng tindahan kung saan ako nagtatago. Mula sa maliit na siwang tanaw ko ang kanilang mga mukha. Balisa at agresibo ang kilos nila. Natanaw ko si Mang Ramir, siya ang nangunguna sa pagkikipag-usap kay Mang Andoy. Mang Andoy, delikado na ang ampun ninyo. Kailangan mapalaya siya sa lalong madaling panahon. Parang hindi naman tama ang gusto ninyong gawin, Iho. Wala pa namang pruweba na si Lira talaga ang aswang at may kagagawa ng mga kaguluhan sa lugar na ito. Mang Andoy, itong lalaking ito ang magpapatunay. Ang kapatid niya ay namatay. At bago pa yun nangyari, nakita niya si Lira sa likod ng kanilang bahay. Kasama ang kanyang anino. Walang duda. Ang anino na nakikita natin sa kanya ay isang demonyo ang nag-uudyok sa kanya para pumatay. Bukod pa riyan, narito rin ang isang babaeng saksi. Alam niyo naman po, Mang Andoy, kung ilang beses kong pinagamot ang anak ko sa inyo dahil sa sakit niyang di gumagaling. Pero kahapon pumadaw na siya at bago pa yun magyari, nakita kong dumaan si Lira sa aming likod bahay. Bigla siyang nagbago. Ang anyo niya, naging isang nakakatakot na nilalang. Mga Doy, hindi na mapagkakatiwala ng ampun ninyo. Bukod sa may gabay siyang demonyo, isa rin siyang aswang. At anong gusto ninyong gawin ko? Mga Doy, alam namin may alam ka kung nasaan si Lira. Tulong mo rin ito sa aming mga kabaryo mo. Baka naman pwede mong sabihin sa amin kung saan siya nagtago. At pagkatapos, anong balak ninyong gawin sa kanya? Dadalhin namin siya sa kapitan. Ipakakalat namin sa buong baryo na siya ang aswang na may kakagawa ng mga pagpatay dito. Pagkatapos, paparusahan namin siya hanggang sa mamatay. Bakit kailangan pang ipaalam sa lahat? May magagawa ba sila pagkatapos nila malaman? Hindi ko maintindihan. Para lang mapanatag ang loob ng mga tao para maisip nila na nahuli na ang aswang at ligtas na ulit ang buong baryo. Ang mga plano bang ito ay pakanaan ni Madam Roseng? Bakit pakiramdam ko? May isang taong gustong pabanguhin ang pangalan sa harap ng mga tao at sa kapitan. Mga Doy, bakit ba ayaw niyong maniwala sa amin? Mahal ka na mga tao rito sa baryo, kaya dapat lang maunawaan mo ang hinaing namin. At bilang isa sa matagal nang nakatira rito, dapat ikaw mismo ang tumulong sa amin. Simple lang naman ang hinihiling namin. Makipagtulungan ka sa amin at ituro mo kung nasaan si Lira. At saka, hindi kasama rito si Madam Rosing. Negosyante ang ginang na yon. Masyado siyang abala sa negosyo para makisali pa sa ganitong usapan. Kami lang ang nagtutulong-tulong dito.
dahil gusto namin magkaroon ng kaayusan sa baryo. Hindi ko alam kung nasaan si Lira. Pinabayaan ko na ang batang yon. Hindi na siya tumatambay dito sa tindahan ko. Habang nakikinig ako sa kanilang usapan, bigla kong nakaramdam ng paggalaw sa tabi ko. Paglingon ko, isang daga. Dahil sa gulat na papitlag ako at hindi sinasadyang matabig ang isang lata na lumagapak sa sahig. Biglang natahimik ang usapan sa labas. Lahat sila naghahanap ng pinagmulan ng tunog. Ano yun? Narinig niyo ba yun? Narinig ko yan. Mga tol, anong narinig namin kumakaluskos? Anong ibig mong sabihin? Baka daga lang yun. Dito ko narinig ang tunog. Mga toy, anong tinatago mo rito? Ano ka ba, Ramir? Wala akong tinatago. Imbakan lang ito ng mga paninda. Baka maraming daga o butiki dyan. Mula sa maliit na siwang tanaw ko si Mang Ramir, lumalapit siya. Dahan-dahan hanggang sa isinandal niya ang kanyang mukha sa dingding. Idinikit ang kanyang tenga. Ramdam ko ang lakas ng tibok ng puso ko. Nakikiramdam siya at pakiramdam ko may ideya na siya na may tao sa loob. May narinig akong malakas na paghinga. May tao rito! Anong ginagawa mo, Ramir? Matanda na ako. Huwag mo na akong tangkaing saktan pa. Hindi kita masasaktan. Kung magsasabi ka ng totoo, yung babaeng kinatatakutan ng buong baryo, si Lira. Nandito ba siya? Tinatago mo ba siya? Hindi ko alam ang sinasabi mo. Aray, tama na. Sabing huwag mo akong saktan. Hindi ko alam ang sinasabi mo. Wala kang hiya. Matanda ka. Pinagtatakban mo pa eh. Nahuli ka na. Kayo! Buksan ninyo ang bito. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Nandito kang babae ka. Kunin ninyo siya! Bitiwan ninyo siya. Hindi siya kaswang sa lugar na ito. Nagkakamali kayo. Magtigil ka, matanda! Pakawalan niyo ako! Pakawalan niyo ako! Habang mahigpit na hinahawakan ng isang lalaki ang aking mga braso, isang babayang lumapit at may ipinaamoy na panyo sa akin. Agad kong naamoy ang kakaibang matapang na halimuyak mula sa tela na unti-unting nagpahilo sa akin. Ilang sandali pa unti-unti nang dumilim ang aking paningin. Nagising ako na nakagapos, nakakulong sa isang bakanteng kulungan ng aso. Sa harapan ko nakita ko si Madam Rosing, si Ramir at ilang lalaking tagasunod nila. Gising ka na pala, Iha. Nagulat ka, no? Bakit niyo ginagawa to sa akin? Hindi ako ang aswang na binibintang niyo. Kalat na sa buong baryo ang totoong pagkatao mo, Lira. Kamumuhian ka na nila. Katatakutan ka na nila. Habang buhay na nilang tatandaan na ikaw ay isang nakakakilabot na aswang na pumapatay ng mga tao at hayop. Huwag kang mag-alala. Hindi kita papatayin. Ipinakita ko lang sa kanila kung sino ang dapat nilang pagkatiwalaan. Ang taong magliligtas sa kanila sa kapahamakan at sa masasamang elemento. Ako! Para saan ang lahat ng ito? Bakit akong pinili niyong pagbintangan? Hindi pa ba obvious? Sa lahat ng tao rito, ikaw lang ang kakaiba. Kaya hindi malabong ikaw rin ang dahilan ng mga kamalasang nangyayari sa baryo. Dahil lang doon, ako na agad ang may kasalanan. Na hindi niyo nga napatunayan ang mga paratang niyo. Magtigil ka, babae. May sabi ka ng demonyo. Kahit anong paliwanag mo, hindi mo na mabubura ang masamang imahe mo sa isip ng mga tao. Walang hiya ka! Balang araw, lalabas din ang katotohanan. Mapapatunayan ng buong baryo na mali mga paratang niyo sa akin. Tumigil ka! Ang ingay mo! Hoy, Ramir! Takpan mo nga ang bibig ng babaeng yan!
kung ano-ano nang pinagsasasabi! Huwag kang aalis dyan, ha? Dahil kung tatangka kang tumakas, kami na mismo ang papatay sa'yo! Tara na! Iwan na natin siya dito! Wala namang makakakita sa kanya! Sige po, madam. Pilit akong nagpupumiglas sa matibay na lubid na nakatali sa aking mga kamay at paa. Pero kahit anong lakas ang gamitin ko, hindi ko ito makalas. Hanggang sa nakaramdam ako ng kakaibang enerhiya na dumaloy sa aking katawan. Biglang sumiklab ang matinding galit sa puso ko at parang hindi ito galing sa akin. May kakaibang presensya sa loob ko. Isang nilalang na naghuhumiyaw sa galit. Nararamdaman ko, ginagamit ka lang ng mga taong yun. Bakit? Para saan? Hindi ko maintindihan. Para sa kanilang sariling kapakanan, may itinatago sila at ginagamit nila sa pagkakataong ito para ilihis ang atensyon ng mga tao sa totoong kabulukan dito sa baryong ito. May nalalaman ka? Pero bakit hindi mo sabihin sa akin ang totoo? Maging mapagmatsyag ka, Lira. Ang ibang tao rito ay may tinatagong lihim. Hindi ko maaaring ilantan ang katotohanan para sa iyo. Ngunit dumating na ang oras. Maghihiganti ako. Makikita ng lahat kung sino ako at kung ano ang pagsik ng aking tinatago. Lalong lumakas ang enerhiya sa loob ko. Sumasakit ang likod ko, tila may bumibigat na nakadagan dito. Sa gilid ng aking paningin, isang napakalaking anino ang nagwawala. Lira! Emil! Emil! Lira, okay ka lang? Anong nangyayari sa'yo? Bakit parang nahihirapan ka? Ang sakit ng likod at buong katawan ko, Emil. Kung may balak mang gawin sa akin, please, huwag ngayon. Lira, wala akong masamang balak sa'yo. Itatakas kita rito. Ano? Emil, pwede ba huwag ka na makialam? Huwag mo labanan ng tiyuhin mo at si Madam Rosing. Baka ikaw naman mapag-initan nila. Huwag kang mag-alala, kaya ko ang sarili ko. Gusto ko lang malaman kung ano talaga ang balak nilang gawin sa akin. Lira, ano ka ba? Hindi ka nila pakakawalan dito ng buhay. Bala ka nilang patayin. Kung hindi kita maitatakas ngayon, baka hindi ka na makaalis sa lugar na ito ng buhay. Matindi ang paratang nila sa'yo. At si Madam Rosing ay lalo pang nagpapalakas ng impluensya sa baryo. Ginagawa nila ito para tuluyang makuha ang tiwala ng mga tao. Emil, hindi sila iba sa'yo. Ano kung ikaw naman ang mapagbalingan nila? Wala akong pakialam. Basta ililigtas kita. Nang dumating si Emil, naramdaman kong kumalma ang aking kalooban. Nawala ang kakaibang enerhiyang bumabalot sa katawan ko. Matapos niya akong kalagan ng tali, inalalayan niya akong makatayo. Dahan-dahan niya akong iniangat dahil sa sobrang panghihina ko. Maingat ang bawat kilos niya, alam niyang delikado kami. Nakabuntong hininga kami ng maluwag nang makalabas kami ng kulungan ng walang nakakita. Nagkatinginan kami sa kasabay na humakbang, ngunit hindi pa man kami nakakalayo, biglang... Hoy! Saan kayo pupunta? Emil, anong ginagawa mo? Bakit mo itinatakas sa babaeng yan? Mapapahamak tayo kay Madam Rosing! Emil, ako na lang ang tatakas. Kaya ko na to. Baka ikaw naman ang balikan nila. Huwag mo siyang intindihin, Lira. Mag-focus lang tayo sa pagtakas. Emil, ayoko mapahamak ka. Hindi ka rin dapat mapahamak, Lira. Alam kong wala kang kasalanan. Itatakas kita, kahit anong mangyari. Hoy! Emil! Bumalik kayo rito! Ibalik mo sa kulungan ng babae! Sa sandaling yun, ipinagkatiwala ko ang buong buhay ko kay Emil. Mahigpit akong kumapit sa kanyang kamay at sabay kaming tumakbo. Sa likuran namin naririnig ko ang paghabol ni Ramir pero hindi na namin ininda ang mga tinik at matitigas na sanga na sumasagi sa aming balat habang tumatakbo sa masukal na kagubatan hanggang sa...
Natisod ako sa isang nakaharang na bato. Bagsak ako sa lupa. Sa sobrang sakit hindi ako agad nakabangon. Naramdaman ko ang mainit na dugong dumadaloy mula sa sugat sa aking tuhod. Dahil dito hindi na kami muling nakaabante ni Emil. Dumudugo ang tuhod mo. Lira, kailangan natin niyang gamutin. Salamat, Emil. Kaya mo pa bang tumakbo? Oo, kaya ko. Nangihina ka na, Lira. Alam kong hindi mo na kaya. Eto, Anong ginagawa mo, Emil? Baka mahirapan ka sa pagtakbo. pareho lang din naman yun. Kung kakargahin kita o hindi, pareho lang tayong mahihirapan sa pagtakas. Kaya sige na, sumampa ka na sa likod ko. Kakargahin kita. Malapit na nila tayong maabutan. Kailangan nating magmadali. Narinig ko ang papalapit na mga yapak at hindi na ako nagdalawang isip pa. Mabilis akong sumampa sa likuran ni Emil. Agad niya akong binuhat at pahangos kaming tumakbo. Palingon-lingon siya, naghahanap ng maaring madaanan o mapagtaguan, ngunit napapitlag kami nang biglang umalingaw-ngawang isang malakas na putok ng baril sa likuran namin. Paglingon ko nakita ko si Mang Ramir, nakatutok sa amin ang kanyang baril. Pinigilan ko si Emil sa pagtakbo. Alam kong ipuputok ni Mang Ramir ang baril kapag nagpatuloy kami. Agad akong bumabas mula sa pagkakakarga ni Emil at pumagitna sa kanilang dalawa. Hinila niya ako sa likuran niya at siya mismo ang humarang sa akin, animoy pananggalang. Tiyo! Huwag naman sanang umabot sa ganito. Ipagpapatuloy mo pa rin ba ang protektahan ng babaeng yan? O gusto mong may tamaan sa inyo ng bala? Tiyo, bakit mo ginagawa ito? Alam kong malaki ang utang na loob mo kay Madam Rosing. Pero hindi kanya aso para sundin ang lahat ng gusto niya. Sobrang ang ginagawa ninyo. At ikaw, bakit mo siya pinoprotektahan? May gusto ka ba sa kanya? Ganyan ka na ba, Kabobo Emilio? Ang mismong pamilya mong kumupkop sa'yo matapos mamatay ang mga magulang mo. Kaya mo nang talikuran? Dahil ipinaglalaban ko lang ang tama. Hindi porket may utang na loob ako, sasang-ayon na lang ako sa lahat ng gusto ninyo kahit mali. Pinag-aral kita, Emilio. Pero hindi ibig sabihin nun ay yayakapin mo ang peking prinsipyo. Huwag kang magmalinis. Nakinabang ka rin sa mahabang panahon kay Aling Rosing. Kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo makakaahon sa hirap. Tiyo, mali ang ginagawa ni Aling Rosing at alam mong mali ito. Mali? Gusto lang niyang mailigtas at mapabuti ang ating kabaryo? Mag-isip ka nga, Emil. Matalino ka pero ang utak mo nasa talampakan. Tama na yan. Iuwi mo na yung babae niyan. Aray! Pakawalan niyo po ako! Tiyo, tama na! Kung hindi mo ibabalik ang babae niyan sa kulungan, tatapusin ko na lang ito bago pa siya makaperwisyo sa lugar natin. Akmang kakalabitin na ni Mang Ramir ang gatilyo, ngunit agad siyang nasanggaan ni Emil. Hindi niya na ituloy ang kanyang balak marahil ayaw niyang saktan ang sariling pamangkin. Ano ba, Emil? Nasisiraan ka na ba ng ulo, ha? Babae lang yan. Bakit hindi mo maiputok? Dahil ako ang humarang? Natatakot kang saktan ng sarili mong pamangkin? Alam mong may utang na loob ka sa tatay ko. Namatay siya para mailigtas ka. Kaya mo ako kinupkop, di ba? Dahil nangako kang habang buhay mong pagbabayaran ang ginawa niya para sa'yo. Kung ganun, bigyan mo ko ng pabor. Anong klaseng pabor? Hayaan mo kaming makatakas ni Lira. Huwag mong ipaalam kay Madam Rosing na may alam ka rito. Pakiusap, Tiyo. Kung gaano kalaki ang utang na loob mo kay Madam Rosing, mas malaki ang utang na loob mo kay tatay. Matigas talaga ang ulo mong bata ka. Napabuntong hininga si Mang Ramir bago'y binaba ang kanyang baril. Tumalikod siya, tumalis ng hindi na lumingon pa. Nang masigurong wala na siya, hinawakan ni Emil ang aking kamay at muli kaming nagpatuloy sa pagtakbo. Hindi namin alam kung saan kami pupunta basta ang sabi niya maghahanap siya ng ligtas na lugar para sa akin. Nagpatuloy kami hanggang sa marating ang kabundukan. Sa gitna ng kadiliman natagpuan namin ang isang maliit na dampa.
Walang tao roon kaya napagdesisyonan naming pansamantalang manatili doon. Halos lumubog na ang araw at sa pagitan ng hingal at kaba naramdaman kong kahit papaano sa ngayon, ligtas kami. Napakaaliwalas ng dampa na ito para sa atin. Isa pa, bihira ang mga kabaryo natin na pumupunta sa bundok na ito. Kahit ito ang pinakamalapit na bundok. Emil, bakit mo ginawa yun? Ang alin? Ba't mo ako iniligtas sa kanila? Lahat sila naniniwala na may kakaiba sa akin. Hindi ako pangkaraniwan. May aninong sumusunod sa akin at nabubuhay ako sa mga boses na hindi ko alam kung saan ang gagaling. Dapat lang ako katakutan, Emil, dahil sa mga bagay na yun. Pero bakit nandito ka? Bakit patuloy mo akong pinoprotektahan? Hindi ka ba dapat protektahan? Marami silang nambibintang sa'yo. Kailangan mo ng kakampi. Pero sabi ko nga, hindi mo ako kilala. Hindi wala kang ideya kung saan ako. Napatunayan na bang ikaw talagang dahilan ng patayan? Ang mga natatagpo ang bangkay at mga patay na hayop. Hanggat walang ebidensya, hindi nila pwedeng sabihin na ikaw ang may gawa. Hindi makatarungan ang ginagawa nila sa'yo, Lira. Dahil idinidiin nila ang isang bagay na walang pruweba. At isa pa, may tiwala ako sa'yo. Kaya magtiwala ka rin sa akin. Kakampi mo ko. May kung anong humaplos sa akin dahil sa sinabi ni Emil. Ang presensyang nasa loob ko ay hindi nagwawala. Parang panatag ito at hindi tutol sa mga kilos niya. Parang mas lalong lumalalim ang nararamdaman ko sa kanya. Samantala nanatili muna kami ni Emil sa lugar na yon. May mga nakatanim na prutas sa tabi ng dampa kaya yun ang ginawa naming hapunan. Kumain kami habang nagkakwentuhan. Nakahiga si Emil sa hapag habang ako naman ay nakaupo sa tabi niya. Parang sinuwerte yata tayo sa napuntahan natin, Emil. Ang ganda na nga nitong dampa. May magandang tanawin sa labas. Malayo sa mga mapanghusgang kabaryo. At may mga tanim pang prutas na sumapat para magkaroon ng lamang sikmura natin. Panatag ako sa lugar na ito kasi kasama kita. Anong sinabi mo? Kailangan ko pa bang ulitin? Panatag ako sa lugar na ito kasi kasama kita. Totoo bang narinig ko? Panatag ka kasi kasama mo ko? Oo naman. Alam ko mabuti kang tao at hindi tama ang ibinibintang nila sa'yo, Lira. Ganun ba? Lahat naman kasi ng tao ay may itinatago at may madilim na bahagi ng pagkatao. Pero hindi ibig sabihin nun na masama ka na agad. Sa bagay, tama ka. Kaya alam mo, Lira, oras na siguro para huminto ka na sa paghahangad ng pagtanggap nila. Ang mga taong sarado ang isip ay hindi makikita ang kagandahang meron ka. Patuloy lang silang maniniwala sa kung anong kanilang nakasanayan. Magtitiwala ka lang sa sarili mo. Ikaw mismo ang nakakaalam na wala kang masamang ginagawa. Hinuhusgahan ka lang nila. Tanggap mo ako, Emil? Hindi mo ako makakasama rito kung hindi kita tinatanggap. Kung ganon, hindi ko na kailangang maghangad na tanggapin ng iba. Sapat na ang pagtanggap mo. Tsaka, tama ka. Hindi ako dapat magpa-apekto sa kanila. Magtitiwala lang ako sa sarili ko. At balang araw, malalaman nilang wala akong ginagawang masama. Tama. Gusto kong makita kang lumalaban, Lira. Inaantok na ako, ikaw ba? Medyo inaantok na rin ako eh. Kaso isa lang ang hapag dito. Ikaw na munang matulog dito. Subukan ko na lang pagdugtungin ang 2 upuan para makahiga ako. Kailangan natin makapagpahinga ng maayos dahil pagod tayo maghapon. Akma na sanang tatayo ako nang biglang hinila ni Emil ang aking braso. Nawalan ako ng balanse at natumba sa kanyang katawan.
Inihanda naman niya ang kanyang bisig upang saluhin ang aking ulo. Sa madaling salita, literal na magkadikit na ang aming mga katawan. Kumabog ng husto ang aking dibdib nang magtama ang aming mga mata. Nakakaramdam ako ng pagkailang ngunit gusto ko ang naging posisyon namin. Masyadong malapit sa akin ang lalaking gusto ko. Emil, anong ginawa mo? Wala namang masama kung matutulog ka sa tabi ko, Lira. Magkatabi lang naman tayo. Kesa naman dun sa dalawang upuan na pagdidikitin mo para lang makahiga ka. Baka mahulog ka pa. Emil, lalaki ka at babae ako. Parang dito tama. Lalo na't sobrang magkadikit pa tayo. Para mo na nga akong sinasakal sa pagkakaipit mo sa akin eh. Maliit lang kasi ang espasyo kaya sobrang magkadikit tayo. Sus. Sige na, matulog na tayo. Lalo pang isiniksik ni Emil ang kanyang katawan sa akin saka ako kinumutan ng kanyang bisig. Nagpaubaya na lamang ako sa kanya at dinama ang init ng kanyang presensya. Yumakap ako ng mahigpit. Ito na yata ang pinakamasayang gabi ng buhay ko. Ang makayakap ang kauna-unahang lalaking tumanggap sa akin. Ngunit ilang oras lamang matapos naming makatulog may narinig akong mga pagkaluskos sa labas. Agad akong naalarma kaya ginising ko si Emil na noon ay mahimbing ang tulog sa aking tabi. Emil, gising. Bakit? Emil, Bakit, Lira? talasan mo mabuting pakiramdam mo. May naririnig akong mga yapak sa labas. Di naman apit lang sa atin. Talaga? Oo, Emil. Lira, huwag kang gagawa ng kahit anong ingay. Makiramdam muna tayo ng maigi. Subukan din natin sumilip sa mga siwang sa dingding. Baka may mga taong nakasunod sa atin at natuntun nila kung nasan ako. Tandaan mong sinabi ko, ha? Huwag tayong magpapaapekto sa kanila. Lalaban tayo kung kinakailangan, Lira. Oo, Emil. Tatandaan ko. Maingat kaming bumangon ni Emil at dahan-dahang sumilip sa isang maliit na siwang malapit sa bintana. Doon namin nakita ang pinagmumulan ng mga kaluskos. May mga taong naglalakad sa dilim. Tila iisa ang kanilang patutunguhan. Laking gulat namin nang mapansin naming kasama roon ang mga taong pumunta kinamang Andoy upang ipadukot ako. Isa na doon si Aling Magda. Pero ang higit na nakapagtataka, tila wala siya sa sarili. Naglalakad siya ng diretso, parang isang tuod na walang kamalay-malay sa kanyang ginagawa. Emil, hindi ba si Aling Magda yun? Ang nanay ng batang ipinagamot kay Maundoy? Oo, si Aling Magda ay nakatira malapit sa amin. Napansin ko noon pa na palagi siyang umaalis tuwing gabi. Ibig mong sabihin, siya pang kanyang mga kasama. May iisang lugar na pinupuntahan. Hindi malayong mangyari yon. Anong bakay nila sa pinupuntahan nila? Yan ang hindi ko alam. Nakakapagtaka rin na umaalis sila tuwing ganitong oras. Hindi maganda pakiramdam ko, Emil. Parang may gusto ako malaman tungkol sa ginagawa nila. Naiintriga ako. Puntahan kaya natin. Lira, hindi tayo sigurado kung ano maaari nating makita o masumpungan doon. Hindi ako mapapatigil ng konsensya ko, Emil, hanggat hindi ko nalalaman kung anong ginagawa nila. Sa puntong yon, nagkatinginan kami ni Emil. Alam kong may pangamba rin siyang nararamdaman ngunit gaya ko alam kong hindi rin siya makakatiis na hindi tuklasin ang misteryong bumabalot sa gabing yon. Kung yan ang gusto mo, handa akong samahan ka. Mag-iingat na lang tayo, Lira. Napangiti ako nang maramdaman ang pagsuporta ni Emil sa nais kong gawin. Mabuti na lang at may dala siyang maliit na flashlight na nakalagay sa kanyang bulsa. Agad kaming lumabas ng dampa. Maingat na kumilos upang walang makakita sa amin. Nauna siyang maglakad habang ako naman ay nasa kanyang likuran. Magkahawak kamay kaming dalawa. Lumayo na ang mga taong sinusundan namin ngunit tanaw pa rin namin ang mahihinang tanglaw ng kanilang dala. Sapat na yon upang magkaroon kami ng direksyon.
Habang naglalakad, bigla kong nakaramdam ng pag-iinit sa buong katawan. Bumibigat na naman ang pakiramdam ko, parang may nakadagan sa aking likod. Muli narinig ko ang malalim at misteryosong boses na hindi ko matakasan. Hindi magandang pakiramdam ko. Mapapahama ka lang doon. Pwede ba? Tigilan mo ng pagbuntot sa akin. Sinasabi mo may alam ka pero ayaw mo namang sabihin. Palagi mo na lang akong pinipigilan sa mga gusto kong gawin. Meron kang malayang pagpili, Lira. Wala akong kapangyarihang kontrolin ka. Ngunit nararamdaman ko ang nakapagpanganib sa iyo. Kailangan mo makinig sa akin. Ngunit kung nais mong tuklasin ang isang bagay na hindi nangangailangan ng aking gabay, hindi kita hadlangan. Hindi ako makikialam sa kung ano man ang nangyari sa iyo. Kasama ko si Emil ngayon. Hindi ko kailangan ng gabay mo. Umalis ka na! Umalis ka na! Lira, anong nangyayari sa'yo? Tsaka sinong kinakausap mo? Yung anino! Lira, nahihirapan ka ba? May ginagawa ba siya sa'yo? Magsabi ka! Ayos na ako, Emil. Kasama mo ako, Lira, ha? Huwag kang masyadong mangamba. Huminga ka lang ng malalim. Inhale. Exhale. Isa pa. Inhale. Exhale. Ayan. Okay na ba? Okay na, Emil. Napapanatag ako kapag kasama kita. Ramdam ko ang init ng kanyang yakap. Isang yakap na nagpatibay ng aking loob. Unti-unting nawala ang kakaibang bigat na bumabalot sa aking katawan. Maging ang presensya ng nilalang sa loob ko ay tila natahimik at napayapa. Nang tuluyan na akong kumalma, nagpatuloy kami sa paglalakad. Mahirap ang aming dinaan ang daan dahil sa kapal ng sukat. Ngunit hindi namin inalis sa paningin ang mahihinang tanglaw na aming sinusundan. Ilang sandali pa, natuntun namin ang isang lumang gusali na mistulang isang bodega. Nakatayo ito sa bukana ng kagubatan, tila'y tinatago sa lilim ng mga naglalakihang puno. Agad kaming nagtago sa likod ng makapal na damuhan upang magmasid. Sa tingin ko, dito sila pumunta, Lira. Ano kaya meron dito? Anong ginagawa nila sa loob? Kailangan nating magmasid ng mabuti upang malaman. Mula sa aming pinagtataguan, kita namin ang isang malaking apoy sa gitna ng bakuran ng gusali. Sa paligid nito, may mga taong tila nagkakatuwaan. Ngunit higit na gumimbal sa akin ang mga kakaibang nilalang na naroroon. Hindi ko matukoy kung mga aso o mga lobo. Ngunit hindi yun mga karaniwang hayop na nakikita ko. May kakaiba silang presensya, isang bagay na mahirap ipaliwanag. Tama bang nakikita ko, Emil? Hindi sila normal na hayop. Parang may ibang aura ang mga nilalang na yan. Hindi magandang pakiramdam ko. Hindi kaya sila ang mga aswang na pumapatay ng mga hayop at ilang tao sa ating baryo? Hindi kaya sila yung mga aswang na asbo? Asbo? Isang uri ng aswang na kahawig ng aso. Mas malaki ang bulas nito. At mas agresibong kumilos. Kumakain sila ng karne ng iba't ibang klase ng hayop. Pati mga tao. Labis na mapanganib ang katulad nila, Lira. Biglang nanlamig ang buo kong katawan sa narinig. Kung totoo nga ang hinala ni Emil, nasa bingit kami ng matinding panganib. Lira, lakasan mong loob mo. Pupunta tayo roon at aalamin natin ang buong katotohanan. Oo, Emil. Tara na, Lira. Lumakad na tayo. Muling naghawak ang aming mga kamay at sabay naming hinarap ang panganib na naghihintay sa amin sa loob ng misteryosong gusali. Lira, naririnig mo ba yun? Oo. May malalakas na paghinga kasabay ng mabibigat na yapak. May halimaw sa paligid natin. Talasan nating mabuti ang pakiramdam. Emil, umalis na tayo. Bilisan natin.
Kumapit ako sa kamay ni Emil saka kami sabay na tumakbo. Hindi pa rin nawawala sa pandinig namin ang malalalim na hininga at mabibigat na yapak. Pakiramdam ko ay palapit ng palapit ito sa amin. Pinapawisan na ako ng malimig at ang puso ko ay tila gusto nang kumawala sa matinding kaba. Ilang saglit pa tumambad sa amin ang isang dambuhalang aso. Itim na itim ang kulay nito. Pula ang mga mata at matatalimang pangil na nakalitaw sa bibig. Umangil ito ng napakalakas, waring handang sumakmal anumang sandali. Agad kaming tumakbo ni Emil, ngunit sa pagmamadali nadulas ako at natumba sa lupa. Pasensya na, Emil. Nawala na naman ako ng balanse. Ayos lang yan, Lira. Kumapit ka na sa akin. Wala na tayong oras. Maaabutan na niya tayo. Emil! Nasa likod mo na siya! Anong... Aswang! Halos walang kalaban-laban si Emil nang sakmalin siya ng aswang. Pilit siyang nagpupumiglas ngunit masyadong mabilis at malakas ang nilalang. Nakita kong bumabagsak ang matatalim nitong pangil, handang lurayin si Emil. Wala akong inaksayang oras. Naghagilap ako ng kahit anong bagay na maaring gamitin bilang sandata. Hanggang sa natagpuan ko ang isang matulis na kahoy. Ngunit kahit anong gawin ko, tila hindi ko maramdaman ang presensya ng anino. Nilisan na ba niya ako? Wala nang oras para mag-isip pa. Hawak ang kahoy, buong lakas kong hinampas ito sa aswang. Napatingin ito sa akin at sa isang iglap sinunggaban ako ng matutulis nitong kuko. Lira! Umalis ka na! May pagkakataon ka pa! Kapag hindi ka umalis ngayon, dalawa tayo mamamatay! Hindi, Emil! Hindi kita iiwan! Kung mamamatay ka, mamamatay din ako! Hindi, Lira! Gusto kong mabuhay ka! Kaya pag-iusap, umalis ka na! Hindi! Hindi! Hindi tayo aalis! Aalis tayo rito ng buhay! Isang malalim na sugat ang tumama sa aking balikat, pababa sa aking dibdib. Ramdam ko ang init ng sariling dugo na bumalot sa aking katawan. Kahit mahina at duguan, nagpumilit akong kumilos. Alam kong wala na kaming oras. Kapwa namin hinahabol ang bawat segundo ng aming buhay hanggang sa... Narinig ko ang mga yapak ng isa pang tao. Nang lumingon ako, nakita ko ang isang pamilyar na figura, si Mang Andoy. Mang Andoy! Sa kabila ng sakit at takot, biglang sumibol sa puso ko ang pag-asa. Hindi kami nag-iisa. May dalang maliit na sako si Mang Andoy na nakasakbat sa kanyang likod. Butit dumating kayo! Kanina pa kita hinahanap. Ako na bahala sa inyo ni Emil. Ngayon... Binukot ni Mang Andoy ang laman ng maliit na sako na dala niya, mga binalatang bawang. Kumuha siya ng ilang piraso at isinaboy ito sa aswang. Sa matinding amoy ng hinang nilalang at napilitang bumitaw kay Emil. Sinamantala naman ni Mang Andoy ang pagkakataon. Mabilis siyang dumukot ng isang rosaryo mula sa kanyang bulsa. Ang krus nito ay nasa gitna. Lumapit siya sa aswang at idinapat ito sa noo ng halimaw. Para bang napaso ito sa kanyang nakita, nanginig, napaatras at lalo pang nanghina. Pagkatapos kinuha ni Mang Andoy ang isang piraso ng luya mula sa kanyang dala at sinaboy ito sa nilalang. Sa huling pagkakataon, naglabas ito ng nakakabinging hiyaw bago bumagsak sa lupa. Nanginig ito ng ilang saglit hanggang sa unti-unting bumalik sa anyong tao. Laking gulat ko nang makita kung sino ito. Si Aling Magda! Isang aswang! Hindi malayo, Lira. Ngayon ko lang napagtanto na tama ang sinabi mo noon. Kahit sino sa baryong ito ay maaaring maging aswang. Nagkamali ako sa hindi pagiging mapanuri. Ang mahalaga, Mang Andoy, nandito kayo. Ngayon alam na natin kung sino tunay nating kalaban. Ang dating mabangis na aswang ay unti-unting nangisay sa aming harapan hanggang sa tuluyan itong nalagutan ng hininga. Agad kong tinungo si Emil na noon ay labis nang nanghihina. Mabuti na lang at may dalang tubig si Mang Andoy. Mabilis kong pinainom ito kay Emil upang kahit papaano ay lumakas siya. Emil, uminom ka muna ng tubig.
Salamat, Lira. Mang Andoy, paano niya nalaman ang tungkol sa lugar na ito? Nagabag lang ako sa baryo. Matagal kong minatyaga ng kilos ng mga tao. Hanggang sa napansin ko ang isang grupo na tila may isang patutunguhan. Inahanda ko ang mga pangontra tsaka palihim na sumunod sa kanila. Alam namin kung saan sila nakarating, Mang Andoy. Nakita namin kung saan sila papunta. Kung ganon, kailangan nating puntahan ang lugar na yon. Kailangan nating malaman kung ano ang ginagawa nila. Baka doon din natin matagpuan ang sagot sa lahat ng tanong natin. Mabilis naming tinungo ang gusaling nakita namin ni Emil sa bukana ng kabundukan. Dahan-dahan kaming humanap ng mapagtataguan habang maingat na nagmamasid sa paligid. Hanggang sa mangilabot kami sa mga kakaibang bagay na aming nasaksihan. Sa gitna ng gusali, isang madilim at nakakadiring eksena ang bumungad sa amin. Mga halimaw na hayok sa laman, walang awang pinupunit ang kanilang pagkain gamit ang matutulis na pangil. Lahat pa sila rito ay aswang, Mang Andoy? Oo, Lira. Lahat sila rito ay aswang. Pero sa pakiwari ko, ang iba ay nayanggaw lamang at tuluyang naging kaisa nila. Tingnan niyo mga tao yun sa dulo. Sa una, mukha pa silang tao. Pero habang kinakain nila ang pagkain ng aswang, unti-unti silang nagbabago. Mang Andoy, sila mga tao nang bibintang sa akin noon. Kasama nila sina Mang Ramir at Madam Rosing. Marahil ay isa lamang itong panlilinlang, Lira. Taktika nila yon upang may ibang mapagbintangan. Ginawa ka nilang panakipbutas para hindi mabunyag ang kanilang tunay na katauhan. Dahil ikaw ang naiiba sa kanila. Ikaw ang kanilang ginamit upang mapagtakpan ang kanilang kasamaan. Napatingin ako kay Emil. Pareho naming naisip ang isang bagay. Hindi lang simpleng pangkat ng aswang ang kinakaharap namin. Isa itong maingat na hinabing kasinungalingan na matagal nang bumabalot sa baryo. At ngayon nasa bingit kami ng panganib na aaring magdala sa amin sa kamatayan o sa katotohanan. Bakit po nila nagawang ganitong bagay? Posibleng may isang makapangyarihang tao sa likod ng lahat ng ito. Isang taong nagpapalawak ng kanyang kapangyarihan. Hindi kaya si Madam Rosing? Siyang nangunguna sa pagbibintang sa akin noon. Yan ang kailangan nating alamin sa ngayon. Mang Andoy, tingnan mo. May mga dala silang sanggol at mga batang walang kamalay-malay. Yan marahil ang gagamitin nilang alay o kasangkapan sa kanilang seremonya. Sa palagay ko, nagdiriwang sila ng kanilang kapiestahan ngayon. Kailangan nating iligtas sa mga bata, Mang Andoy. Hindi ko matitiis na madamay sila rito. Kaya mo ba, Lira? Masyadong malalakas ang mga yan kapag nagsanib puwersa sila. Hindi kakayanin ng mga dala kong pangontra. Ang pakay lang natin dito ay matukoy kung sino ang nasa likod ng lahat ng ito. Pagkatapos, ay hihingi tayo ng tulong sa mga kapwa kong albularyo. Mga bihasa sa pangontra sa aswang. Kung hindi ngayon, kailan pa? Nakataya ang buhay ng mga inosenteng bata. Kailangan na natin kumilos. May naisip akong paraan para makapasok tayo sa loob. Ano yun, Lira? Sabihin mo sa amin. Ganitong plano. Isang tao manggugulo sa labas upang ibaling atensyon ng mga aswang. Habang ang dalawa'y papasok sa loob. Isa ang mag-oobserba sa paligid. At isa naman ang pupunta sa kusina. Upang lagyan ng asin ng pagkain ng mga aswang para mapahina sila. At pagkatapos, pagtutulungan ng dalawang nasa loob upang mailigtas sa mga bata. Sa ganitong paraan, malalaman na rin natin kung sino talaga nasa likod ng lahat ng ito. Hindi ba delikado ang plano mong yan, Lira? Wala na tayong ibang mapagpipilian. Kailangan natin magtiwala sa sarili nating kakayahan. Limitado ang dala natin pangontra. Kaya kailangan gamitan na natin ang diskarte. Maniwala kayo. Makakaya natin to. Napansin kong napangiti si Mang Andoy at Emil sa aking minungkahi. Ramdam ko ang suporta nila, kaya lalo akong
lumakas ang loob. Sinimulan na namin ang plano. Si Mang Andoy ang magpapanggap na manggugulo sa labas habang kami ni Emil ang papasok sa loob. Maingat kaming kumilos. Patagong lumalakad papunta sa pinto ng gusali. Sinusuguro naming hindi kami mahuhuli at walang makakakita sa amin. Lira, ang galing mo. Humahaga ako sa iyo. Kasi unti-unti nang nabubuo ang kumpiyansa mo sa sarili. Emil naman, kailangan natin itong gawin para mailigtas sa mga bata at malaman kung sinong nasa likod ng lahat ng ito. Mag-iingat ka, Lira. Ikaw din, Emil. Mag-ingat ka. Mukhang makakapasok na tayo. Nababaling ng atensyon nila kay Mang Andoy. Narinig namin ang kaguluhan sa labas. Nagulat ang mga aswang sa biglang pagdating ni Mang Andoy kaya agad nila siyang pinagkaguluhan. Sa isang iglap mabilis na ilalabas ni Mang Andoy ang maliit na sako ng asin at isinaboy ito sa paligid. Nangisay ang ilan sa kanila habang iba naman ay nagsitakbuhan papalayo. Emil, ito na pagkakataon natin. Tara na! Halos masuka kami ni Emil nang marating namin ang loob ng gusali dahil sa napakasangsang na amoy. Tumindi pa ang kaba namin nang marinig ang iyakan at sigawan ng mga bata mula sa isang silid. Hindi na kami nagdalawang isip na tumakbo papunta roon. Pagdating namin sa loob, bumungad sa amin ang isang malaking tapayan. Sa paligid nito, may nakakalat na iba't ibang klase ng kutsilyo. Matatalim at tila ginagamit pang hiwa at pangputol. Biglang may narinig kaming mga yapak na papalapit. Agad kaming nagtago sa likod ng isang malaking aparador. Dahan-dahan akong sumilip upang makita kung sino ang dumating. At halos manlumo ako sa aking nakita. Si Mang Ramir at si Madam Rosing. Ang galing mo talaga, Ramir. Hindi ako nagkamali sa'yo. Ikaw ang dahilan kung bakit patuloy akong bumabata. Simula nang hindi ako nauubusan ng supply ng dugo ng sanggol at birheng bata, hindi ko na kailangang mag-anyong aswang. Dapat lang naman ganon. Dapat mapanatili mo ang iyong kagandahan. Mas matanda ka sa akin ng ilang taon pero dahil sa napakabata mong itsura, para lang tayo magkaedad. Ano ka ba, Ramir? Binubola mo na naman ako. Gusto mo pa ba ng isa pa? At seryoso ha? Dito mismo, sa harap ng tapayan? Walang pinipiling lugar ang pagmamahal ko sa inyo. Kapag naramdaman mo, dapat pinakakawalan. Ikaw talaga, Ramir. Sabi ko na nga ba, may sekretong relasyon ng dalawang ito. Tamang hinala ko. Silang dalawang tunay na aswang. Ginamit pa nila ang ibang tao para pagtakpan ang sarili nilang kasamaan. Emil, kalma. Itika mo muna yung bibig mo at baka marinig ka nila. Hindi pa natin nagagawa mga plano natin. Nakapakawala na lang ng isang malalim na buntong hininga si Emil. Samantala nagpatuloy sa kanilang romansahan sina Madam Rosing at Mang Ramir. Nagambala lamang ang dalawa nang marinig nilang kaguluhan sa labas. Agad silang lumabas upang magusisa. Ito na ang pagkakataon namin ni Emil upang maisa katuparan ang aming plano. Emil, ito na pagkakataon natin. Anong gagawin ko, Lira? Babaguhin kong plano. Iligtas mo mga bata, Emil. Ako naman, paghahaluin ko ang talakong bawang at asin sa kumukulong tubig sa kusina. Tapos, isasaboy ko to sa mga aswang sa labas. Sige, Lira. Mag-ingat ka sa gagawin mo. Dumiretso agad ako sa kusina. Kahit nanginginig at nangangatal ang aking katawan, sinikap kong gawin ang dapat kong gawin. Bigla kong naramdaman ang presensya ng anino sa aking likuran. Muli itong nagsimulang magsalita. Kita mo na ang mga taong nambibintang sa'yo. Ang totoong aswang. Alam mo na naman pala eh. Pero bakit hindi mo sinabi? Lagi ka nalang bumubuntot sa akin pero wala ka naman na itutulong. Di mo naman ako inililigtas kapag may kapahamakan. Dahil alam ko ang kakayanan mo, Lira. Kung sinabi ko sa iyo ang totoo, hindi ka naman pupunta rito. Ewan ko sa'yo. Basta tandaan mo, kapag may ginawa silang masama sa iyo,
doon lang ako makikialam. Hindi ko na lang pinansin ang boses na yon at pinagpatuloy ang aking ginagawa. Biglang... Napabalikwas ako. Kilala ko ang tinig na yon. Si Emil. Agad kong tinigil ang ginagawa ko at patakbong nagtungo sa direksyon ng sigaw. Nang makarating ako, nanlambot ang aking tuhod sa nakita ko. Si Emil, nakagapos habang si Madam Rusing ay naghahasa ng isang malaking kutsilyo. Akmang gagalaw na sana ako upang tumulong nang marinig ko naman sa labas ang isang malakas na sigaw ni Mang Andoy. Nataranta ako. Hindi ko alam kung sino ang unahin ko. Si Emil na nasa panganib sa loob o si Mang Andoy na maaaring napapaligiran ng mga halimaw sa labas. Bigla naramdaman ko ulit ang presensya sa aking likuran. Mabigat, mas malakas, mas galit. Hindi ko alam kung ano ang susunod na mangyayari pero alam kong may isang hindi inaasahang bagay ang magaganap. Sa hindi inaasahang pagkakataon na patingin sa akin si Madam Rusing. Sabi ko na nga ba? Kaya ka nakaalis sa kulungan dahil iniligtas ka ni Emil. Ramir, kunin mo na siya. Isabay mo na sa pamangkin mo. Hindi na natin sila bubuhayin. Mamamatay ka ngayong aswang ka! Hindi na kita bubuhayin pa! Ano? Bakit nag-ibang boses niya? Nagulat din ako sa biglang pag-iba ng aking boses. Bigla itong lumalim at naging tinig ng isang lalaki. Ngunit hindi iyon naging hadlang kay Mang Ramir. Lumapit siya sa akin upang dakpin ako. Subalit nang mahigpit niyang hawakan ang aking braso, bigla akong nakaramdam ng napakalakas na enerhiya. Sa isang iglap na itabig ko sa tumalsik siya sa malayo. Kasabay nito ay isang makapal na itim na usok ang lumabas mula sa aking katawan. Isang matinding kirot ang bumalot sa aking likuran na parabang may pilit na lumalabas mula sa loob ko. Hanggang sa isang nakakapangilabot na nilalang ang lumitaw sa aming harapan. Isang halimaw ng kalahati ay kabayo at ang kalahati ay tao. Sa isang iglap pumadyak ito ng napakalakas dahilan upang tumilapon si Madam Rusing sa malayo. Kitang-kitang matinding galit sa mga mata ng nilalang. Sinamantala ko naman ang pagkakataon upang tumakbo papunta kay Emil na nakagapos pa rin. Lira, ano yun? Saan galing yun? Marahil siya ang aninong lagi nagpapakita sa akin, Emil. Hindi pala siya kalaban. Isa siyang tagapagtanggol. Siguro nga. Kaya samantalin na natin pagkakataong ito. Puntahan na natin ang mga bata para mailigtas sila. Tama, tara na! Agad kong kinalagan si Emil at nagmadali kaming tumakbo patungo sa silid kung saan naroroon ang mga bata. Pagdating namin, halos hindi ko kinaya ang aking nakita. Mga sanggol na halos kakasilang pa lang, walang tigil sa pag-iyak. May mga batang wala pang 3 taong gulang at ang pinakamatanda sa kanila ay 4 na taong gulang lamang. Kitang-kitang takot sa kanilang mga inosenteng mata. Lira, saan tayo dadaan? Nakikita mo ba yan, Emil? Sa tingin ko, may lagusan doon. Tama, hindi tayo maaaring dumaan sa harapan dahil siguradong makikita nila tayo. Bilisan natin. Siguraduhin mo mahigpit ang kapit ng mga bata sa'yo. Dahan-dahan kaming gumalaw upang hindi makalikha ng ingay, subalit nang palabas na kami ng silid. Isang aswang ang biglang sumulpot sa harapan namin. Akmang sasakmalin nito si Emil at ang mga batang kasama namin, ngunit bago pa ito makalapit, sa isang iglap, tumilapon ang aswang sa malayo. Bumagsak ito ng malakas sa lupa. Hindi pa ito nakakaahon ng biglang pagtatadyakan ito ng tikbalang. Pagkatapos ay dinuraan niya ito. Sa hindi may paliwanag na dahilan, tila ba may kapangyarihan ang kanyang dura dahil nang hina ang aswang at bumalik sa pagiging tao. Nang masigurong patay na ito, dahan-dahang lumingon ng tikbalang sa akin. Ikaw? Ikaw ang aninong palagi nakasunod sa akin? Ako na nga. Dugo ang pangalan ko. Bata ka pa lang ay binabantayan na kita. Hindi ako kaaway, Lira. Narito ako upang protektahan ka at gawin kang matapang. Pero... Kaya mo na mag-isa, Lira. At ngayon, nasa tabi mo na ang isang taong sasamahan ka sa lahat ng oras. Handa na akong isakripisyo ang sarili ko
upang protektahan ka at ang buong baryo ninyo. Hindi. Sasamahan kita. Sabay natin silang lalabanan. Umalis na kayo rito. Ibalik mo na sa mga magulang nila ang mga batang yan. Wala nang oras, Lira. Kailangan ko nang tapusin ito. Alam kong kaya mo na. Kaya mo nang wala ako. Dahil wala na ako, ay hindi ka na katatakutan. Kundi dahil malakas na ang loob mo at kaya mo nang tumayo ng matatag. Hindi ko napigilan si Dugo nang tumakbo siya pabalik sa loob ng gusali. Habang patuloy akong tumatakbo kasama ang mga bata, unti-unting bumalik sa aking alaala ang tunay na dahilan kung bakit ayaw akong palabasin ng aking mga magulang noon, dahil mayroon akong sakit sa puso. Ngunit simula nang dumating si Dugo, hindi ko na naramdaman ang panghihina. Hindi ko na naramdaman ng pagiging mag-isa. Mula sa di kalayuan, rinig ko ang nakakapanindig balahibong sigaw at alulong ni Dugo habang nakikipaglaban. Alam kong ibinubuhos niya ang lahat ng lakas niya upang lipulin ang mga aswang. Ngunit hindi ko na siya magagawang tulungan. Ang tanging magagawa ko na lang ay ipagpatuloy ang laban na sinimulan niya. Pagdating namin sa likod ng gusali, nakita namin si Mang Andoy. Sugatan siya, ngunit walang pag-aalinlangan niyang tinatapunan ng gasolina ang paligid ng gusali. Mang Andoy! Ligtas kayo! Mabuti na lang at may nakita akong gasolina sa kusina. Susunugin na natin ang lugar na ito. Ang gabay mong tikbalang, Lira. Siya ang nagligtas sa atin. Hindi ko akalain. Ang nilalang na matagal kong kinamuhian ay siya palang tunay na nagmamalasakit sa akin. Ngayon, Lira, dapat nating lipulin silang lahat. Hindi tayo magtitira ng kahit anong bakas. Matapos masabuyan ng gasolina ang buong gusali, inihagis ni Mang Andoy ang posporo na may sindi. Mabilis na lumaganap ang apoy sa buong gusali. Sumabog ang matapang na amoy ng bawang na hinaluan ni Mang Andoy sa gasolina. Rinig namin ang nakakakilabot na hiyawan ng mga aswang sa loob. Ligtas kaming nakaalis at matagumpay naming naibalik ang mga bata sa kanilang mga magulang. Simula noon, nagbago ang tingin sa akin ng mga taga-baryo. Hindi na ako itinuring na isang dayuhan sapagkat ako ang naging tagapagtanggol nila. Sige po, Aling Mindang. Ingat po kayo. Aba, nakakatuwa ka naman. Dati pinagchichismisan ka lang ng mga yan. Ngayon, parang na silang linta kung makadikit sa'yo. Oo nga po eh. Mamaya nga po iniimbitahan ako ni Aling Rosa sa kanila kasi birthday ng anak niya. Mabuti naman at marami ka ng kasundo. Kahit itinakwil ka ng sarili mong mga magulang, dumami naman ang nagmamahal sa'yo rito. Lira! Lira! Oh, Emil, ba't ka umahangos? May good news ako sa'yo. Nakapasa ako sa entrance exam. Makakapag-aral ka na rin sa Maynila. Kasama ako. Talaga? Salamat, Emil! Salamat talaga! Makakapag-aral na ako sa Maynila! Matapos akong tulungan ni Emil na makapag-exam sa isang universidad sa Maynila, nakapasa agad ako. Magkasama naming tinupad ang aming mga pangarap at dito rin nabuo ang aming relasyon. Ilang taon matapos kaming makapagtapos, nagpakasal kami ni Emil at sa kasalukuyan may 4 na kaming supling. Ngunit kahit na lumipas ang maraming taon, hindi ko kailanman nakalimutan ang aking nakaraan, lalo na ang aking pagkabata kasama si Dugo. Habang buhay kong dadalhin ang kanyang alaala, ang kanyang pagprotekta sa akin, ang kanyang pagpapalakas ng aking loob, at ang kanyang sakripisyo. Sa aking karanasan, natutunan ko na hindi natin laging kasalanan kung bakit hindi tayo tinatanggap o pinahahalagahan ng ibang tao. Minsan ang problema ay wala sa atin, kundi nasa kanila mismo. Marahil ay sila ang kulang sa pangunawa o kaya na sila ang tunay na may kasalanan.
Ngunit sa kabila ng lahat, dapat tayong manatiling matatag. Hindi natin kailangang patunayan ang sarili natin sa kanila. Ang kailangan lang ay piliin natin ang gumawa ng tama. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Sana ay kapulutan ito ng aral ng ating mga tagapakinig. Para naman sa inyo, mga tagapakinig, sa tingin ninyo, bakit kaya nagawa ng mga totoong aswang na ibintang kay Lyra ang kasamaan na sila mismo ang may kagagawan? Ilagay na lang po ninyo ang inyong mga sagot sa comment section. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.